Hello ka-trade! Dito sa video na to, mag withdraw ako sa kinita ko sa investment ko sa stock market. Um, bumili ako ng stocks nung nakarang buwan. At uh, isang buwan mahigit, tumubo na yung stocks ko. Nabili ko ng mura, um, nagmahal na siya, kaya kumita na ako ng konti. Dito sa video na to, ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-invest sa stock market, paano ako bumili ng stocks, at saan ako bumili ng stocks. At ituturo ko na rin sa inyo kung paano withdrawin yung kinita ko Mula sa stock market account ko, papunta sa bank account ko. Tapos uh, pupunta tayo doon sa ATM machine para withdrawin yung pera or yung cash na withdraw natin mula sa stock market account ko. Tara! Habang nagtitrade kayo sa Forex, may chance kayong manalo ng malalaking papremyo every month. Libre lang sumali kaya pumunta na kayo sa www.forexgiveaways.com. Nandito tayo sa account ko at uh, makita natin yung um, binili kong stocks itong American Airlines. Ayan. At um, ito yung makita nating uh, total allocated or total na na-invest ko dito. 4,060.37 US$. Dollar. So kung sa peso yan nasa 200,000 mahigit yan. At um, ito yung total na profit ko or total na kinita ko nasa 742 US$. Dollar. Um gumagalaw pa 'yan pataas pababa kasi hindi pa natin na-close itong trade natin. At ngayon dito sa video na to, um close ko na itong trade ko na to, ibibenta ko na itong nabili kong stocks, itong American Airlines para makuha ko na itong um, profit ko at uh, ma-withdraw ko na ito papunta sa bank account ko. So dito sa platform na ito, pwede tayong um, bumili ng stocks or magbenta ng stocks gamit ang computer natin. Pwede rin sa cellphone, i-download lang natin yung app at um, pwede rin tayong bumili ng stocks dito. Kung gusto niyo ring uh, mag-invest sa stock market, uh, mag-open kayo ng account, libre lang naman mag-open. Andito yung link sa baba sa video description. At dito pwede kayong mag-invest or bumili ng kahit anong stocks sa US, pero wala dito ditong um, Philippine stocks, wala dito. Pwede kayong mag-invest sa Amazon, sa Apple, sa Google, sa Netflix, sa Facebook at marami pang um, ibang US stocks. Meron ding um, Europe stocks, Chinese stocks. Pwede rin kayong mag-invest dito sa Bitcoin. Ayan, sa mga cryptocurrency, pwede rin kayong bumili ng gold or mag-invest sa gold, pwede rin sa oil. Ayan, at marami pang iba. Balik tayo dito sa account ko at ibibenta na natin itong uh, nabili kong stocks. Ayan. So, nabili ko itong American Airlines noong May 22, 2020. Ayan, nakabili ako dito ng um, nakabili ako dito ng 4,000 US dollar sa presyo na 9.86 US dollar per share nitong American Airlines. At uh, nakabili ako ulit uh, May 26 pero maliit lang 60 US dollar sa presyo na 10.29 US dollar per share nitong American Airlines. So sabihin na natin na uh, average na presyo na nakabili ako dito ay nasa 10 US dollar. So punta tayo sa chart. Ayun, punta tayo dito sa chart ng American Airlines. Eksakto pagkabili ko nung uh, May 26, 2020, diretso pataas yung stocks nitong American Airlines. Umabot dito sa 22.5 US dollar per share. Okay, so nabili ko lang dito sa 10 US dollar. So nadoble yung investment ko. So nag ako ng 200,000, so 200,000 na rin yung profit ko dito. Pero hindi ko muna ibinenta yung share kaya um, bumaba, bumaba siya hanggang dito kaya ang natira ngayon sa profit natin ay ito na lang 754 US dollar. So kung i-times natin 'yan sa 50, ayan 50 times 50 equals 37,500. So, hindi na masama. So, ilang buwan lang naman at kumita tayo ng ganito sa investment natin. So, ang gagawin ko ngayon ay i-close itong um, um, binili ko dito sa American Airlines. Okay, so ayan, na-close na yung trade natin. Ayan, wala na ditong allocated, wala nang profit. So, nandito na sa available balance natin. So ngayon, wiwidrohin ko na ito. Ititira ko lang yung puhunan ko dito. So ititira ko dito yung 4,000 US at i-invest ko ulit kung alin man yung stocks na pwede kong bilhin ulit. At a uh, withdrawin ko na itong 806 US dollar. So punta na ako dito sa withdraw funds. Tapos lagay ko 806.86 um, yung withdrawin natin. Submit. Continue to withdraw. So, reason, lagyan natin dito na I need money for personal reason. Continue. So, dito mamili ka ng withdrawal option. Pwede yung Skrill, pwede um, wire transfer, pwede yung um, local online banking, pwede PayPal. Dito sa local online banking, so pwede ito yung makapag-withdraw dito. Um, um, sa mga bank account tulad ng uh, BDO, BPI, mga banko natin dito sa Pilipinas. So, kapag nailagay mo na yung um, bank account details mo, click natin itong submit. So, na na yung withdrawal natin. So, maghihintayin lang tayo ng 1 to 3 days. So, walang fee sa withdrawal. Ayan, nakita natin na uh, zero yung fee sa withdrawal. So, hintayin lang natin pumasok sa bank account natin. Makita natin dito sa balance natin, nakaltas na yung um, 800 US Dollar na withdraw natin. Pumasok na yung withdrawal ko. Pumasok dito sa PayPal account ko. Makita natin, 806.86 US Dollar paid by eToro. So dito pinasok ng eToro sa PayPal account ko kasi yung rules ng eToro, kung ano yung ginamit mo pang deposit, doon din dadaan yung withdrawal mo. So ang gagawin ko ngayon, so tatagal yung withdrawal ko papunta sa bank account ko. Kasi kung sa online banking sana, mula eToro diretso sa bank account ko, one day lang. Pero pag um, sa PayPal ko papunta sa bank account ko, siguro mga 2 to 5 days yung um, withdrawal request bago pumasok sa bank account ko. So ngayon, wi ko na to papunta sa bank account ko. Ito na pumasok na sa BPI account ko yung withdraw natin mula sa PayPal. Ngayon ay Martes, nag-withdraw tayo sa PayPal. Uh, Lunes, so dalawang araw lang mula PayPal papunta dito sa BPI account ko. So bukas, withdrawin ko ito sa ATM machine. Kasi ito account ko sa BPI, uh, meron akong ATM card nito. Good morning ka trade. Papunta ako ngayon sa BPI ATM machine para withdrawin yung pera na kinash out natin mula sa eToro. Papunta sa PayPal account ko tapos papunta naman sa BPI bank account ko. So tara, samahan nyo ako! Okay, nandito na ako sa BPI uh, Bank at uh, andun yung ATM machine, may pilang konti pipila ko doon para mag-withdraw Ayan, okay na, nawithdraw ko na So legit na legit itong stock market um, investment company or investment stock market broker na ito. Kaya kung gusto niyo mag-trade or mag-invest sa stock market, mag-open ng account, meron tayong link dito sa baba sa video description para makapag-open kina account. Yun lang, maraming salamat. Subscribe guys sa YouTube channel ko para updated ka pag may mga bagong videos ako tulad nito about stock market at forex trading.